Ayan guys, papunta kami guys sa bahay ng aking biyanan dito sa Barangay Lourdes, Baaw. Kasama ko si Lucky Sel Vlog, yung aking asawa, tsaka yung aming pamangkin na si Natnat. And syempre guys, special guys yung ating araw ngayon guys, gawa ng pinuntahan tayo ng ating mga kaibigan, si Boss Richard Suarez. And syempre yung ating kaibigan na si Angelo Vargas, mas kilala sa tawag na G-Force. Ayan, welcome dito sa Baaw. Ayan, napasabak sila ngayon guys sa paglakad dito sa bundok. Kaya panibagong experience na naman ito guys sa buhay natin, kasama yung ating mga kaibigan. Ayan sir, kaway naman kayo sir. Ayan. Ito guys, maglalakad naman tayo guys papunta dun sa bahay ng aking biyanan dito sa Baaw. So ito guys yung itsura ng daanan dito guys. Medyo maputik lang gawa ng ilang araw na umulan dito guys sa lugar na to, kaya napapansin ko guys kanina pagpunta namin dun guys sa Tinawagan Hills, tuwang-tuwa yung ating mga kaibigan dahil sa kakaiba na naman yung experience, yung kanilang na-experience dito sa lugar ng Baaw. Kaya salamat sa aking mga kaibigan, shout out sa inyong lahat. Tama yan, pagka may time, huwag mahiyang pumunta dito sa lugar ng Baaw kung saan nandito yung inyong kaibigan na si Lucky Kuy. Kaya sa lahat ng mga follower ko, sa lahat ng mga viewer, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy nyong pagsubaybay sa aking mga ina-upload na video sa aming mga vlog. And syempre, kung bago ka pa lang po sa aking page, huwag niyo pong kalimutang i-follow yung aking page, Lucky Kuy. Para malaki rin po yung chance nyo na mabunot ko, mabigyan ko ng mga palain nating manok panabong at saka yung ating mga palaing rabbit. Kaya patuloy nyo lang pong i-share, like, and comment yung ating mga video. Masarap dito guys sa bundok dahil sa napaka tahimik, exercise pa sa katawan, napaka presko ng kalikasan, berding berde ang kalikasan, walang polluted dito sa bundok guys. Pamaba si hinihila ng kalabaw. Yan ang sasakyan dito sa bundok guys. Kaya comment kayo kung sino man sa mga viewer at saka mga follower ko yung nakakarelate sa mga ganitong lugar. Yan, comment kayo guys kung